bossing. Kaya mo. Galit na yung nanay. Wala. Papa-challenge ko nga ito kay Boss King. Okay to ah. Ibigay ko ito sa kanya. Okay, 6,000 ako rito. Sakto. Pupuntahan na natin siya sa pwesto, guys. Oh, grabe, nakakatawa to. Talagang nakakatawa to. Kaya niya kaya. Ang taba-taba nun eh. So, abangan nyo guys. Pupunta na ako sa pwesto nila. So, ayan guys. Malapit na ako sa pwesto ni Boss Ching sa may roadside foodies. Ayan o, tingnan nyo. Sakto, nandun yung ano. Nandun yung Boss Ching o. Lalaro yata ng cellphone. Boss. Oh, boss. May papa-challenge ako sa'yo. Ano yun? Yung halambitin ay yung trending ngayon. Ay, yung trending? Yung halambitin sa kahoy. Yung hindi ka mahulog. Oo. Bigyan kita ng ano, ng 6,000. Talaga? Oo. Pag kinakaya mo ng 6 seconds na hindi ka bumabagsak sa puno. Kaya mo? Kayang-kaya yan. Basic. Hindi ata eh. 6,000 na yan. Kayang-kaya mo yun. Promise? Pera na yun. Oo, sige, sige. So game ka? Game ka? Game na game yan. Hanap tayo ng kasama si Uncle Dong, magbubuhat. Kasi mataba ka eh. Oo ah. Oo. Hindi kaya pag-isa ka lang. Oo, hindi ko kaya mag-isa. Kailangan ng dalawa. Papunta natin si Uncle Dong. Basic lang yan sa akin. Tingnan Oo. mo. Abangan mo mamaya. Sige, tingnan natin yung tapang mo ah. Para sa 6,000 pesos. Yan, naglalakad na si Bossing. Pupuntahan namin si tatay niya, si Uncle Dong, kasama magbubuhat. Talagang ganado si Bossing eh. Oo, walakas. So ayun, sakto. May ginagawa si Uncle Dong. Nandito lang sa may ano, sa may mga botelya. Kal, pwede bang tulungan mo akong isabit natin si Ching sa puno? Oh, pwede. Gagawin lang yung challenge para sa 6,000. Oh, Sige, sige. sige. Ayos ah. Bilis, punta na tayo guys. Tingnan nga natin yung kaya mo mag-exercise ka natin. Oh, ito yung puno na ano. Ang sasabitan sa'yo. Pwede ka na? Sure. Exercise ka muna. Ay, Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise. Pwede? pwede. Kaya dito. Bunting. Sige na, hindi mo muna para alam ko yung position ng paa at ang kamay mo. Hindi mo muna. Ganito lang yung boss. Ganito lang. Ganito lang yun. Okay. Oh, ganyan kay. Tapos ganito yung kamay. Yan. O yan. Okay. Alam mo na? Ay, ganyan. Sige. Oh, ganito. Sige. Oy. Nakakala niya, ako yung maprapang siya para lagyan natin ng kain doon. Sabi mo, demo lang eh. Ano ba naman yan? Ano, tae? Akala mo ako yung maisan mo. Walang hiya kasi ikaw yung pinaprank ko eh. Ako naman yung naprank mo. Walang hiya. Alam mo, Bibitaw ng mahinahon ako ba'y lulubayan ng ating